This is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 7:01. Ang oras ginadulong sa inyo sang The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed. For them to decide on matters of public interest, we should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 7:03 na may gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Online sa DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinar na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Dave Coahaus, ang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Dave, may gabi. Yes, Sir Bry. Mayong gabi si mo, Sir Bry, kag sa tanan ng tagpalamanti sa sining istasyon. Yaring ato nakatsang panahon, Marso 5, tuig 2021. Easterlies ang padan yung nagapito sa eastern nga bahin sang kabugusan sang Pilipinas. Ang Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, subong man sa Cagayan Valley, makaagom sa kasarangan nga panahon, lo sa malagi nga pagumguom, inipagopdan sa naligwin nga pagtupa sang ulan tugas sang northeast monsoon. Negros Occidental, ilikip na siyudad sang Bacolod, makaaguman sang kasarangan nga panahon, luwas maragi nga pagungguom, inipagapdan man sang naligwin nga pagtupa sang ulan. Sarangan nga huyop sang hangin, nagikan sa lamin na nasilangan, nag-impluensya sa busan sang probinsya. Kanagatan sang probinsya, mangin kasarangan, tubtog, mabulabalod. Sir Bry. Wow, do medyo na-feel kong nabatsagan mo subong. Gani, kagab, inautod ko to Sir Bry, Gani, nakibot mo ko gani, Kibot nag-istorya ko, dula ko gulpe. Pero okay lang sir, daw kompleto naman to, pero machika-chika, tanay, nadula man to gabi, man siguro. Gani, ko gani, dula to, tigay kati, din ako ka-recover, sing imo to, ano kami nagsulod yun, minanawag man. No problem sir. Sige, so far sir, do tawhay gid mapalibot to sir, no? Yes sir, mainit subong Sir Bry, galagtik, init subong. Pero tito da Huwag kita sa temperature. manisiplatan subong do may ulan. Makitaan man naton sa sidlangan kun aga, porte, nagidya Gani. kasilak si Haring Adlaw, no?
Sige, Sir Dave, para makarelax-relax ka na. Labaab na tubig na. Subong niyo nga ilablang grabe nga init tapos Yes. grabe tugnaw lin sa pisina pagwa mo grabe ang init. Correct na. Ang epekto trangkaso. Bawal anay. Way manaton ginahambal hindi sila magbakal ice cream, no? Pero magkaos la ice cream inang sa itansya niya gid kun init bala kun inding sitwasyon na, sir, no? Siya mo na, kung ipakonsultan mo na, isa ano man ni COVID. Muna di. May bakuna naman, ah. Sige. Sabay. Talagsa ka lang gasingit ka kada mahulog mo ko permi sa bangko. Muna daan ka reality mo. COVID. Kung gani ka kiri, COVID. Ni pa nga natrangkaso na gid. Si Governor Garcia sa Cebu tuyotoy ko kadlaw mo. Aba niya, may ginbuno, ginila sa ospital pa napatay pagkaaga COVID. Tigin sunog, kaluluoy sa pamilya kay nga Iwa mo na. iway na autopsy, iway na postmortem. Sinong failan nila kaso? Kay din sunog ang bangkay. Amo Muna natin. na. Tiyan mo na way kuya. Way na, hindi na. Tuduan mo na ninom tubig ni pawan nyo na ni. Nga pamati sa mo si Duterte mo, utro man iway, hindi pamati gali COVID ang isa niyo. Hindi, lahog ba lang na ato na. Pero kung isa daw hindi malayo nga mapinsara na ato na, sir, no? Kumusta, Gani, no? Sir Brian. Sige, amping Sir Brian, kita. thank you. Great kag ng gabi. Salamat. Sir. Action Firing Line. Simple lang action El Rey, no? Diyan din na magpa-check up niya. Iba si pagkaagam lang, i-admit kita kay COVID kita. Pero tiyan mo na, along kita, no? Hindi na ito mapaktan si COVID ni mo. According ganit sa mga eksperto, si COVID, ara na gid siya sa palibot ta. Hindi na gini madula, pero kung na vaccinated ka na, medyo kulukampanti ikaw. Pero kung lakat sang panahon ang paghahambalan ti tawhay palibot ta. Mamuna, no? Ang mga utod na nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang taytay kilid sang kasuban kag kabakyasan, alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time la 7:7 na sa aton sini nga pagpangalaga ng aton gid pagpangamuyo liwat pasalamat kita ari naman kita sa aton sini mahal nga Ginoo nga ginubayan naman kita kag magapangalagad subong nga gabi hatagi kami o Lord sang kinaadman nga makahatag sang matudtod nga serbisyo publiko information matudtod nga balita para may mahangpan ang aton sini pumuloyo nga nagasalig iya sa aton sini nga pagpangalagad o Lord, no? Ipalayo kami sa disgrasya, anuman nga sa isang balatian, ipalayo kami sa tanan nga katalagman. Ipabot sa amon ka hamungaya o Lord, sa matag adlaw nga tanan kag patawara kami sa amon sini nga mga nahimo nga kasalanan. Amen and amen. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. On board na, Tobdoblas 9 tak na sini nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano bala nagali na gumba nga balita sa aton sini nga pagpangalagad? Ang aton sini nga balita lokal nga hatagan naton sa pagtutok mga kaaksyon kaina si PNP Chief Dibold Sinas yara sa probinsya sang Iloilo bangod sa isa ka graduation rites sa mga anay ginalegar supporter sang New People's Army nga naggraduar sang 5 kaadlaw nga seminar kag ini sila ang pagabuligan sang gobyerno nga makabalik sa normal ang ila sini pangabuhi. Aksyon Firing Line. Samtang maing balita gikan sa Nokpo, no, kay zero na karon sa kaso sa COVID-19. May ara sila sang 41 gid, no, nga nagpa-positive sadto, but mga isa na kabulan nga wala na sang may nagpositive. And pasalamat kita, no, nga hindi na ni madugangan pa kag amat-amat kita balik sa normal. Aksyon Firing Line. Samtang masubo nga balita sa isa ka pamilya dira sa syudad sang Talisay sining 11 anyos nga babayi na lumos mo na no managtabok sa suba upod sang iya sining nga mga utod na anod sa iya ti patay gid. Aksyon Firing Line. Ang balita gikan sa Bacolod City Police Office ini mga minor nga nakapalagyo dira sa Social Development Center. Ay, amo lang gid ginabantayan nila pero nakapalagyo pa ti subong padayon ini sila nga ginapangita mga kaksyon. Ang iban sila dandra sa MSDC, hindi nila lahog-lahog ang mga kaso nga ginaatubang nila o galing hindi sila mapasakaan sang kaso, hindi man masulod sa prisuhan,
kiti below 18 years old pa sila. Action firing line. Pero tikon makakomiter sila ya sang crime, hindi ya edad ang basihan, kundi kung anong ara sa utok nila. Tinong mo na karon kami ara, kita ya sang layi sa Pilipinas nga hindi mapriso ang nagaedad 17 panaog ti ara. Sa SDC sila butang, galing kang SDC na daw kahalog, guro binantayanay da. Action firing line. Sige, ang iban nga balita maka-aksyon diri sa Bacolod gihapon ang RGS World Marketing Corporation. Dumduman nyo ni, amo ni siya ang inabala kolekta kwarta, na? Pwede ka kabutang 1,000 pesos, balikan ka himuon na 3,500. Action firing line. Kaya nagligad to report din naton sa Action Radio nga ang Securities and Exchange Commission nag-abiso sa ila nga wala ini nadala ang ulo invest nga ini sa ila sining nakuha nga permiso sa SEC. Kuning ila negosyo ya baligya habon kag balanyos nga naglabot ya Action Elmer sa invest kay mo ya kwarta. Action firing line. Galing kay Wyman sa may gatindog at tagreklamo. May mga tagreklamo pagkatapos guro nga maariglo titikom bibig naman na yun eh. Action firing line. Pero kung tuturon sang SEC ne, bisan wise ang tagreklamo kung may makuha malang ebidensya dira nga amo ning ginahimo nila nga nagapa-invest ni sila nga why nadala sa permiso nila, why not nga hindi pagkasuhan dayon? Action firing line. Dito gani sa area sang Capiz ato Antique ining double money bla. Gintangag tuya sang ila sining boss ang pila ka milyon. Action firing line. Pero why kita gahambal sining RGS nga amo maniha kay may naghambal nga maayo gid, no? Nami gid, imagine mo na nga 1,000 may mo 3,500, ang 20,000 mo action names may mo 80,000. Action firing line. Din kay mos na mangita man pupungko ka lang imo yang 20,000 mo manihol-nihol ka na lang dason nga bulan may 80,000 ka imo ya. Action firing line. Kalang ang problema na pag-abot sang payout, tinga kadula ngalan mo, ay way kapagali sa mo nga pizza ho, pero tapos ka na. Ang tendency, bawion mo na lang sa 20,000 mo, kay base ma-intonsis pa. Action firing line. Way ginag-abot ang tubo, mga ginalauman, mga 60,000. Oo, ang lahi lang na maglambot sa punto, magtinampaanay, bla. Action firing line. Ang pinakadako man nga balita, subong adlaw diri sa syudad sa Bacolod, ining pagdaho na sang DOH, kag pagbaton sang syudad sa Bacolod sining Sinovac or Sinovac vaccine, ano? Gikan dito sa Metro Manila kag ari na kay na sa Bacolod kag ini na parte ni sir na sa duha ka hospital kangay sang Corazon, Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital kag Riverside Medical Center. Action firing line. May ara sang ceremonial activity kaina vaccination dira sa New Government Center sa diin, may 5 ka mga doktor ang una nga nagpa-vaccine mga kaksyon. Action firing line. Sila ning kon i-base naton sa history na, daw ka-historical sang ginhimo nila, kay sila mismo nga 4 ka mga doktor, may ara pa ini sa mga puder sa mga doktor diri sa Negros kag Bacolod, among una nga nagpakita sa publiko. Wala sang katahap nga nagpabakuna sining Sinovac or Sinovac vaccine halin sa pungsod China. Action firing line. Karon ipahat-paton tani makaksyon. Kaya mo naging bantayan kaina sa rambal kuna ang paglaabot sa mga ang pag-abot sa mga bakuna diri sa pungsod Pilipinas. Daw nagsugat ka lang ya sang Santo Papa. Action firing line. Daw nagsugat ka lang sang Prime Minister o ni Presidente sang Amerika kay porting binantayanay. Imagine mo may motorsiklo, may convoy, may police, may ambulance. Kulang na lang to, Bureau of Fire Protection. Action firing line. Hindi, nagayuho lang kita kay do amo ni do ka mo ginay ka awkward. Action firing line. Oy, balita Kapitolyo Provincial Agriculture Office ginabantayan ang lakat sang panahon agod makapreparar sa himuon nga tikang kon dako ang mga epekto sang init sa mga talamnan. Bo amo naman ning bantayan da sa mga talamnan. Action firing line. Ila binagi ng mga talamnan nga patupa, mga bal kita patupa, matubian lang kon gaulan. Action firing line. Ti subong guro tanom kamo anay maisda, no, sa inyo nga talamnan di anay guro kwan, hindi lang anay sang humay kay sigurado ko hindi ginang puslan. Action firing line. Pero kung may irrigation kamo da ati maway problema. Samtang Attorney Annabel Palek ginsaylo sa Governor's Office nga gin-request niya sa attorney sa mga grupo sang mga empleyado naman. Action firing line. Anong problema? Sige, sa aton ka nga pagpangalaga sa isahon ta ini. Action Brian Borden. Action firing line. Antes pa naman ang tanan mga lugayawon kita gamay gid lang didto sa pungsod o kon sa national nga mga balita mga kaksyon. Subong adlaw kahaladlokan, no?
kay sa pila ka bulan ang nakaligad subong nga adlaw ang may pinakadamo nga kaso sang positive sining COVID-19. Imagine nyo, naglabot sa 3,045 subong nga adlaw kakilibot, no? Kag ang COVID positive o kon cases na sa Pilipinas nagdangat na sa 587,704. Ang padayon nga aktibo 40,064 o kon 74. Ang nakarecover 535,207. Ang patay ara na sa 12,423. Action Firing Line. Kalit lang nagsaka numero sang kaso. Kag sa bugos nga kalibutan makaaksyon, pwerte na kadako kay 116,222,578 na ang kaso sang COVID-19 sang nag-umpisa ini sa bugos nga kalibutan. Action Firing Line. Nagapanguna sa gihapon ang pungsod Amerika nga may ara sang 29,526,086 ka kaso. Kung patay ang pag-istoryahan, tagtunga sa milyon naman tong ilaman. Action Firing Line. A milyon man tong ila patay na. I mean, grabe yung patay sa Amerika. Subong mo. Kag ang patay iya sa bugos nga kalibutan, nagdangat na sa 2 milyones man, no? 581,747 na mga kaaksyon. Action Firing Line. Parte sa iban nga balita dito sa National, mas nakakulugmat maniho kay may bag-o naman nga variant nga natukiban ng aton sa Department of Health mga kaaksyon. According iya sa DOH, sa aton sa otoridad may panibag-o na detect ang Pilipinas karon 52 tanan ka South African coronavirus disease mga kaaksyon. Suma total 58 na at moamo manigyapon sa kwana sa COVID-19. Kag ini siya according sa report madala kag makabig mani nga mabuligan man kita gihapon sini sa bakuna nga ari subong sa pungsod Pilipinas, unlike sining UK bla nga daw lain pa giniya. Ang UK subong may ara na sang bag-o nga 31 man nga UK variant nga na-detect ang pungsod Pilipinas. Nagamutate ini siya mo. Amon nano niya man nga duway na ni untat yaman. Action Firing Line. Ano ni sa aton sining environment ini din paano ini gagwa man, paano gatubo ini parte iya ano? Action Firing Line. Nagihalong lang gyapon mga kaaksyon sa iban nga balita. Pfizer, ang Pfizer halin sa pungsod Amerika ginalauman na nga mag-aabot masunod nga semana. Amerikana niha. Oo, suno kay Philippine Ambassador to the US nga si Jose Manuel Romualdez mga kaaksyon. Ang ining Pfizer nga ini madulo dilatar lang gamay bangod inigyapon ng indemnity agreement pero sigurado ko ginahitso na ni Sri Matinion. Action Firing Line. Mag-aabot na diri sa pungsod Pilipinas. Amo ning ginapaabot sang halos tanan ang Pfizer mga kaaksyon. Action Firing Line. Magluwas sa Pfizer ara man ang Moderna. Ang Moderna 20 milyones ini makaaksyon ka doses nga mag-aabot man more or less sa Hunyo mga kaaksyon. Kag ini bayad ini sang World Bank yan din niya donate Action Firing Line. Ang AstraZeneca nga nagabot kahapon kag ang coronavirus kag ining ang ining Sinovac mga kaaksyon donated iniya halin sa iban nga pungsod pero ang iban diri bayad na ni. Action Firing Line. So ining Moderna mga kaaksyon mga dasunod nga mga binulan ara na according sa report mga kaaksyon kag sa 20 milyones ka doses nga ini ang katunga sini ipang-inject ini sa mga health workers gyapon sa mga LGUs, no? Mga LGUs ang katunga sini sa mga pribado nga sektor. Action Firing Line. And tiyan mo na, manog abot mga kaaksyon ang Janssen. Yan naman niya sa Johnson & Johnson. 6 million doses man. Ginapaabot nga mag-abot diri sa pungsod Pilipinas. Ti Mayo. Action Firing Line. Ang si Presidente Rodrigo Duterte na palayag nga magpasugot lang siya nga magpatigayon sang face-to-face nga klase mga kaaksyon sa mga estudyante kung maka-vaccine na kita or maka-inject na kita sang 2 milyones ka mga Pilipino mga kaaksyon. Action Firing Line. Abali masugot lang ko kung makalambot na kita 2 milyones nga ma-vaksinan, no? Ma-injikan sang anuman nga sa isang vaccine, tipoy di na ta ka face-to-face pero limited gihapon ang number sa mga estudyante pag pension din aton diri. Action Firing
firing line. Kag ang tanan nga ara na paidalom sa General Community Quarantine, posible man nga panubuon sa Modified General Community Quarantine. Action firing line. As of today, mga kaksyon, sa bugos nga Pilipinas, may ara na sang 9,077 nga nabakunahan sining Sinovac. Action firing line. Te ang Sinovac nga nagabot sa 2600,000 doses ini, equivalent siya diri mga 300,000 katao ang mabakunahan. Sili kay isa ka tawo, duha ka inject ini mo, duha ka igo, 2 shots ini. Plus kagabi sang 487,200 nga isa ka o kunya sang AstraZeneca. So na kung totalo na ton mga 1 million doses na ang nag-abot sa Pilipinas. So makaulo inject na dire mga sobra man 500,000 sa masunod nga mga inadlaw. Action firing line. Mayo man na, te according gani sa mga 30, suliton na ton, every night ginapabalo sa inyo, nga kinahanglan sa isa ka nasyon, maka-vaccinate mga kaksyon ang aton sini mga kauturan, sang ginatawag iyang 70 to 80% sa ila sini population. Action firing line. Te kita diri sa pungsod Pilipinas, mga 110 million na kita, no? 110 million na kita mga kaksyon. So kilanglan ta mga 80%, mga 80 million nga ma-injikan ati hasta paguro 2023 nga injikanay. Action firing line. Iti damo gin man na. Sige lang mapasalamat kita nga kung maka-inject kita bisan ara lang sa 10 million, madula-dula na ni si COVID-19 kagway na siya tapikan gin masyado bla. Action firing line. Kuya nagalaom, makuya kag naga sigurado ko pila kadlaw madula naman gid lang ni siya. Na matunaw naman lang gid siya bisan hindi pa gid ang ibanda makapabakuna. Nagapangamuyo kita sa mahal nga Ginoo nga ibalik kita sa normal mga kaksyon. Action firing line. Amo na mga balita sa National Makaksyon, si Senador Lila de Lima, hindi siya gusto nga amindahan ang Dangerous Drugs Act. May mga ambal niya kabudlay na nakaronda nga inablangkon kasuhan timo iya bisan wala sang ebidensya mangin itulod kag yapon nga guilty ka sa kaso. Action firing line. Doon di man tapati sina kay mismong police doon di maka-file gini kaso kung wala sang mga konkreto nga evidence. Kay kasami mabatian sila kung mga substantial evidence lang do base basura man lang. Action firing line. Amo na iban nga balita sa national mga kaksyon, pero focus kita diri sa syudad sa Bacolod this time. Sa Rambal Tara Kaina, nag-abot na diring una nga batch sang nasambit iya nga si Sinovac mga kaksyon sa Bacolod City Government Center na mga alas 10 kay na sang aga. Ginsugat ini kagindala dira, may seremonyal nga nagluntad kaina. May pila ka mga doctors nga nagpabaksin mismo, no? Ini nga mga doktor, saludo kita diri sa ila kay sa nahambal na naton wala sang pangduha-duha nga nagpa-inject sila kay na. Action firing line. Sa raisin o ini nga mga doktor, amo sa Dr. Miguel Sarabia, kuani siya ophthalmologist, ini siya President of Negros Occidental Medical Society mga kaksyon. Ikadua diri si Dr. Hector Gayaris Jr., CEO of Adventista International Healthcare System Philippines, kag ini siya ang volunteer dira sa Emergency Operations Center bilang Deputy Medical mga kaksyon. Founded one hospital command center sang OHCC under the EOC. Si Dr. Dolores Romila Tiples, tsakto kaksyonan, Tapols or Tiples? I'm sorry, Ruiz, ano? Infectious disease specialist ini siya, nagpa-inject man. President of the Philippine Society for Microbiology and Infectious and Infectious Disease Negros Occidental Chapter. Ikaapat diri si Dr. Radela Yvonne Ramos Cortez. Ani siya allergologist naman niya, international or internal medicine, allergy and immunology. Number 5, diri si Dr. Carlos Javier Premicias Jr., pediatrician. Kag ikaanom, may kaanom galing isa ka nurse, no? Si Valerie Villarosa Sarabia, nurse ini, ang asawa ni Dr. Miguel Sarabia. So, anom tanan-tanan. Action firing line. Ana bakunahan, 5 ka doktor kag isa ka nurse mga kaksyon. But na-try na ito nga malambot si Dr. Gayaris, medyo alang-alang maybe ang iya sitting at time. So far, amo wala na kay na kag mensahe, no, nga aton mabatian gikan sa mga public officials. Action firing line. Presento kay na of course ang alkalde sang syudad, Mayor Bing Linardia mga kaksyon,
And ara na sa linya. Okay. Kay na si Mayor Bing Leonardia, araman si Vice Mayor Elcid Familiaran kag iban pa nga mga public officials diri sa syudad sa Bacolod. Action firing line. Kadamo sang mga komento kaina nga kuno wala nagpavaksin ang alkalde sang syudad kag iba naman nga mga public officials. Action firing line. Kagabi ginisplicar ko na sa inyo mo nga may ara sang prioridad nga listahan ang Department of Health mga kaaksyon kung sino dapat ang ipaidalom sa ining vaccination nga ini. Action firing line. Agod bauntat ang aton sining kumod kag bauntat ang aton sining sagi ka kritisar ang DOH may listahan kag ang IATF nga dapat prioridad sining vaccination nga ini amo una ang nagatrabaho sa hospital nga mga frontliners mismo ni sila mo makabi nga frontliners. Ikaduha diri dason ang aton sining men in uniform ang aton sining PNP Philippine Army. Pagkadason diri nga aton pagidiban nga mga sektor dira nga prone sining nasambit nga si COVID-19, senior citizen plus ang mga civilian kag kung sino pa dira ang available kung magsululubra ang bakuna mga kaksyon. I hope nga maintindihan nyo na para mauntat na ang sagi ka kutaw-kutaw kag sagi kita ka kritisar sa mga politiko, opisyal nga wala kuno nakapabakuna nga iban pa nag-una. Ti subong nga gabi pila na kagabing sulit-sulit ko sa inyo nga may ara sang prioridad nga listahan ng aton nga IATF kag DOH kung sino lang ang dapat anay bakunahan. Lines of firing line. Sa aton nga linya, we have EOC Makaksyon, si City Administrator Ang Councilor. Ma'am, good evening dira sa imo. Good evening, may gabi, Action Brian, may gabi sa tanan nga nagapamati, subong gabi. Ma'am, salamat sa time despite sa masako nimo nga mga hilikuton sini nga mga tiniyon, pero una-una ma'am sakto man tong explanation ko ano nga may prioridad nga listahan ng aton sini nga DOH kag IATF kung sino dapat ang bakunahan. Suliton ta subong kay mga kritisismo, ang mga kumod kag kung ano na lang ang mga linabutaw against our public officials. Kung isa daw nagasululobra na, hindi naman namin, mama, no? Mm-hmm. Yes, oo. Sakto ka, Action Brian, may prioritization nga grouping ang ginimo ang ato national government kag gina-align taman dira ang pag-grouping naton base sa aton yang vaccination program. Ginsunod taman ang pag-prioritize. What silingon, ang una man hospital frontliners kag papanaog sa dalom, no? So ginawag mo na kagina ang prioritization. Insunod taman ina kag amo nang rason Action Brian nga naka-ready na kuntani ang mga councilors nga mapabakuna man. Kaya di siyempre gadali man nga makakuha man sa protection. Yes. Halin sa vaccines, but may ara kita ginasunod nga profiling kag master listing. So dapat mapaiway anay ang aton nga mga local officials to give way to our active hospital frontliners. Yes. Okay, ako madumduman kids ko gid si Councilor Israel Salanga. Una nga nabatian diri sa aton sa interview sa iya, if in case gimanara na si bakuna ma-volunteer gid siya bawal iya mo, hindi man siya frontliner. Anyways, kung isipon tagid frontliner man siya kay siya gasugat dulong sa mga OFWs, sugat dulong. Actually, kung tanawon mo frontliner, since kagabi at pakaginas ng aga, nagsanay kami sa mga councilors, gamba si Councilor Ising na planchaya na tani ang iyang barong kay ready na siya magpapakuna. Perte, no? Si Vice Mayor Elcid Familiaran nagpareserba na sa papakuna, kuya galigiti inang protocol sundon taman. Hindi ta pinagusto lang kay base may imbestigahan man ta bala pareho kay Quezon representative nga si Angelina Helen Tan bala ginapaimbestigahan subong kay nagpa-vaccinate man siya pero doktor siya. Oo. Doktor siya kag can you imagine chairman siya sang House Committee on Health. Yes, correct and yet wala siya gintugtan nga mag-una papakuna kay unahon gid ang mga nagaobra sa hospital. Oo. Pero nakapabakuna gid siya kay bata ya doktor man sa Veterans Medical Center, tiyan mo na gin batikos gid siya subong. Yes. Oo.
Anyways, ma'am, kay ina, so muna ang signifikante kay ina din naglabot ining Sinovac kang vaccine diri sa aton so far. Kumusta ma'am? Anong imo sa paglantaw pilang dira sa EOC? Sigurado ko si Mayor kina-mention kay nangati very successful ang pagbaton kagang ang ceremonial nga may gin-vaccinate kita na nga mga doktor, nurse kag iban pa. Kumusta ma'am sa imo paglantaw so far ma'am? Well, it's a milestone. It's an important milestone. At the same time, very very memorable siya in the sense nga tinauna kita sa Western Visayas, dito sa aton rehiyon, kita ang una gid nga naka-inoculate kita nga nakahatag sang first dose ng COVID vaccine. Dito sa aton. Ang manami, kasi ang una nga nag-volunteer are doctors nga mga high caliber nga mga doctors. Yes. Action Brian, no? Kung kanaon mo, mga presidente sa ila nga mga societies. Kung tanawon mo to kaina ang mga una nga ginbakunahan, they have kung sa kwan pa sa medical community, they command respect of their peers. So it is very importante na siya sa aton nga education campaign, sa aton nga pagkampanya for vaccination, na maintindihan sa mga tao, na ini sila, na mga doctors, specialista sa allergy, specialista sa infectious disease, specialista sa immunology. So, sila gani, nagpabakuna, buot silingon, safe ang bakuna, kasi sila niyang naka-intindi pati sa bakuna. Mga doktor naton, they know what it is about. So, nag-una gani sila pabakuna. That means it's safe and it works. Yes, ma'am, first shot ato kay ina, meaning may ikaduha pa. Saan ini ma'am? Ang ilang booster dose or ang ikaduha nila, ang second dose nila igahatag sa March 31. I see. March 31. So mga more or less mga manggali no, mga 20 plus days manggali ma'am na no? Yes, correct. 3 to 4 weeks. Pero kay na ma'am so far, kiti kabalo kita kon readiness lang paghambalan ang Bacolod number 1 sa Western Visayas like sa ginhimo before nga preparation dito sa Villamonte Gymnasium. So kay ni ma'am nga aton ang pagplastar tanan ang pag-inject sa ila na follow ginaton ma'am ang mga guidelines, ang protocol, ang pagsulundan nga inang do wala bala wala nag-cramming, wala nagka-problema namo sina. Yes, makita man kay na Action Bright ang preparedness kag ang readiness ng aton vaccination sa aton COVA Council sa aton syudad sa Bacolod sa pag-roll out ng vaccine. Imagine nga ginambalan kami nga maabot ang vaccine just 2 to 3 days ago lang. Kag schedule kita dahil sa roll out, ready ang aton nga mga cold chain storage facilities. But ringon preparado, handa gid kita ya kag ang aton nga staff ready man kag because kag tungod nga naka simulation exercise kita gin-apply ta kaina ang aton nga ginhimo sa pag-simulation exercise ang proseso halin sa registration, pakadto sa screening, pakadto sa counseling, pakadto sa mga pag-check up sa vital signs. So in fact ang isa ka doktor nga nag-volunteer, wala siya nadayon kay nagtaas ang iya nga blood pressure. So, wala kita nga sila nga photo op lang to, kundi actual gito yung roll out sa aton nga vaccine. Gisunod sagit ang bilog na proseso, nag-set up kita sa vaccination center, dira mismo sa aton nga lobby sa government center. Nakita dito nga can you imagine, si doktor, wala siya kabalungan, nag-elevate iya nga blood pressure. I see. So kagina, tungod niya kin-check iya nga vital signs, nakita nga mataas ang iya blood pressure. So wala gindayon ang paghatag siya sa bakuna. So natabo kay doktor kay ina nga wala madayon ini. Isa naman ato ka historical and example nga hindi basta-basta magpang-inject ang aton authority kon dira mismo sa screening pa lang may nakita na nga daw hindi ka dapat pwede ma'am, ano? Correct na siya. Amo nang eksakto gid Action Bright na buot ang aton proseso is ginatinguha tagid that it is safe kag ginasunod tagid ang aton nga vaccination plan kag ang flow sang
aton nga pag-vaccination all the way asa magpuli na ang pasyente after sa monitoring niya nga 1 hour nga monitoring. I see. Ma'am, ulahinon ko na lang gini ma'am, no? So ano nga screening mismo dira na gid mismo sa moto nga situation kay na. Ano nga screening ang ginahimo gid ma'am sa mga gusto magpabakuna or ining mga recipient rather ma'am? May ara sang pag-check up sang ilang vital signs. Okay. At the same time, may ara gid nga screening interview. So, ginatanaw kung bala, may ara ka ginabatsyag, may ginahilanat ka, may kung ano kang ginabatsyag. Ginakuhaan ka sang health declaration. Antes ka isalang, antes ka iturukan sang bakuna. So, ang screening process, amo na ang ma-protect sang aton ng mga pumuluyo na gusto magpa-vaccinate pero gali hindi sila qualified kay tungod may mga makita sila during the screening process. May naga-question abi sa nagliligad pa nga sinimana even last night na mangkot sa aton may mga exister na sila nga ginabatsyag. Ano nga mga abi nga mga certificate ang dalon nila if in case giban kon sa ila nabi nga mga panahon ma'am tika balo ka ining Sinovac subong nagaabot sa aton di para pala ni sa mga hospital mga frontliners if in case ginman nga diri na ni sa masa abi tapos may ginabatsyag sila may mga diabetes ang iban ginaamos ni paano ni sila ma'am cater ma'am? You know, Action Bri kada hapon alas 6 ng gabi for 30 minutes may ara kita Facebook Live na nag-explain ang aton mga experts. May panel of experts kita na ginakonsulta kag nag-explain din sa aton sa mga taga Bacolod kung ano ang mga pamangkot. Kag ang kahapon ang aton bisita isa ka immunologist kag specialist sa allergy. Si Dr. Yvonne Cortez. Kagang iya nga siling, isa lang ang contraindication sang vaccine, isang COVID vaccine. Ang contraindication lang is kung may allergy ikaw sa component sang vaccine, sa either sa isa ka component sang vaccine. But silingon may ingredient ang vaccine nga allergic ikaw. Pero kung allergic ka lang gani sa may allergic ka sa pagkaon, pero hindi man na ina nga pagkaon, hindi man na siya component sang vaccine. Pwede ka gyapon mahatagan sang vaccine. Okay. Ikadua, may mga comorbidities, amo ni sila mga vulnerable. Yes. Amo ni sila ang dali gid matakdan sang COVID kag matakdan. Balikan to si City Ad. Action Firing Line. Pamati mga utod ta nga nagapinamangkot sa aton diri during our program because nga ari na ang explanation ni City Ad subong si City Ad ang sini nga profession kwan nurse ini siya kay para ba ideya kamo dra balik sa imo ma'am. Yes. Sabi ko gani Action Bri ma-qualify ako kay nurse ko. Sabi ko maka-qualify ko nga makapa-immunize, makapa-vaccinate, hindi gali pwede. Kung naman nagpreparar ka naman gali. Oo. Kinanglan gali, active gali diya nga nag-ubra sa hospital. Yes. So, ang other frontliner siya, may lain nga category. Anyway, going back, kung gina-dialysis ikaw, may mga high blood pressure, may mga it's not a contraindication para nga matagaan ka sang bakuna. So, ginatagaan gyapon sila sang bakuna. According to Dr. Cortez, ang contraindication na mo na ang allergy in one of the ingredients ng vaccine. Okay, at least tubong gabi batian nila kay damo ginaga pinamangkot like karon mamangkot sila inang may amok ko ni may amok ko na pwede ko bakunahan. So pwede gijagali kay ti amo na ganing ginadumog sang kwan mo sang virus kung may ginabatsyag ka na so dapat bakunahan tigid. Yes, kaga amo ginaganing rason nga dapat bakunahan sila because sila na ang pinaka-vulnerable. Kaga during sang screening dapat manugid kagid sang husto kung ano ginabatsyag mo pagida para mas sigurado pagida nga aton nga otoridad kung injikan ka bala o kung hindi. Ma'am, damo wala nang aton Correct. Dapat i-declare mo gid ang imong mga health conditions. May ara kagid sang health declaration. So sa interview pa lang, ihambal mo na kung may anong imong ginabatsyag, anong ginabatsyag mo or napakadto ka, ginkulbaan ka, naghilanat ka or may ara ka nga nagadialysis ka. All this information dapat ihatag na
during the re-registration kaysa registration. Yes, kung may mga medical certificate ka na, medical documents ka dira, i-present mo na much better, ma'am, ano? It will help. Nakabulig din na. Yes, okay, sige. So, why pataya ka balo, ma'am, kung may next nga batch pa kita for Bacolod, ma'am, ngayon na lang mahambal na ton para nagidya sa mga empleyado. Abi, diri pa lang gid kita subong sa mga hospitals, ano? Yes, sa mga hospitals palang kita, and mind you, active hospital frontliners. Yes, yes. In short, naga-duty kagid, taga-ubra kagid. Amo na ang number one priority subong naton. Mag-abot ya ang aton, kaya amo na iya ang prioritizing sa aton national government. Mag-abot ang in-order nato na bakuna, atong kung madumduman mo ang 650,000 doses na na-secure ni Mayor Bing from AstraZeneca, then inaya halos kadako nga percentage ng aton nga mga pumuluyo ang mahatagan gid sang bakuna. Depende na lang na kung ano kadasig ang pag-delivery, because definitely hindi na siya ma-deliver in one go, or i-deliver nila 650,000 na yun. Hindi na siya. So it could be staggered man. So that's why amo na action, Bri, nga dapat magparehistro na sila subong. Kay para mauna man sila sa lista. Kay kung hindi ka magduwa-duwa ka pa subong, pag maulihi ka sa listahan, kay kung ang masunod nga maabot nga delivery ba sa 2023 pa, dito ka pa yung makakuha sa bakuna. Tuod, no? Kaya hindi man lang kitang pungsod ginadeliveran subong sa mga bakuna mo, bugos nga kalibutan ini. Yes. Kaya bisan ang United States of America subong nga they have all the money, they're willing to pay whatever amount para sa matagaan bakuna ang ilang mga pumuyo. May shortage sila subong ng vaccine. Yes. Nagapila ang mga tao, wala na sila ng bakuna nga ihatag. So, kita pagid nga medyo alanganin paya ang aton kung ano pa na secure na yan sa mga manggaranon ng mga pungsod ang halos ang production ng bakuna for this year sa mga pharmaceutical companies. Okay, sa mga Bacolod nun nga nagapamangkot, kung nga away sila madala, sulito na ton para lang ina sa frontliners and halin ina sa national mismo nga guidelines. Dira na. So kung mag-abot na iya sa Bacolod, dira na ang Bacolod noon nga makatilaw pagin sini, pero kung may sobra pag ining halin sa national gin mismo kundi way man ginadalok sa aton tanan-tanan, mama, para manis publiko gid. Yes, ang rason sina action, Bright, kay tungod limitado pa lang subong ang nag-abot. Imagine ba lang nag-abot kay na 6,300 lang ka shot. 6,300 tuhaon mo pa na sa tunga. So meaning 6,300, 3,150 lang na katawo ka pasyente ang maturukan. Kasi doses ni mo. Hindi man pwede nga i-cocktail mo nga injikan ka subong sa Sinovac ang pag-abot ng AstraZeneca. Ay kaduha mo nga dose AstraZeneca naman. Yes. Hindi na pwede. So that's why naka-earmark na sa imo, naka-reserve na kumbaga. Ang nag-abot kay nga 6,300 doses, dala na ang para sa second dose. Yes. So kung tanawon mo, limitado kayo. So amo na ang ginatawag na gina-prioritize. Kay para pauna ang mas nagakinahanglan. Imagine bala ang mga gaubra sa ospital, adlaw-adlaw gatubang na sila sa mga pasyente nga hindi lang nila mabalaan basi may mga COVID ina. Correct yun na. No? Anyway, so kayo na makabig naton again account City Ad ang amo na tong pinaka-umpisa diri sa Bacolod nga kanami sang situation. So sunod-sunod na ni nga mga kaangay sini nga bantayan naton diri City Ad, ma'am. Yes, kung tanawon mo Action Bright sa bilog na Pilipinas, pila pa malang ka syudad ang naka-roll out na sang bakuna. Kag isa kita sa mga una gid, kag diri sa Western Visayas kita ang nauna gid. So we are very thankful kay mo na ning ginapangamuyo for so many months nga kung mag-abot ang bakuna mo ning tsansa ta nga we can end this pandemic. So hopefully as soon as possible ang majority sa aton makapabakuna na gid. Yes, amo gina. Ma'am, masingit lang ko gamay. If you remember nga naka-interview kasi mo before, siguro mga last month guro ato parte sa Johnson & Johnson's bilang nga may trial di sa Bacolod. According to you, mas start sila March 1. Kumusta na ni ma'am? Mga updates ni ma'am? Nakasugod na sila.
I don't have the numbers right now, pero pila na ka-thousand ang ilangan na inoculate diri. Sige na ongoing ng ilang nga vaccination kag ang clinical trials. And again, isa ni ka, this is good news pagin kay ang Johnson & Johnson nahatagan na sa EUA sa Amerika. May emergency use authorization na siya. That means na pagkatapos isang clinical trial, matagaan man kita priority sa Johnson & Johnson. So hopefully, kabay pa kung tani. Ang manami pagin nga news, gapamati ko kay Dr. Fauci sang 2 days ago. Daw maayo ang report sang Johnson & Johnson in terms of efficacy. Of course, isa lang siya ka-dose. So, single dose lang siya. Pero ang sa clinical trial, din ginatag nila double dose gyapon at dalawa ka-dose. So, kakabay pa, nga makatapos sila dito, part sa ila sining trial, ang Bacolod, basi maka-donate man din sila for pila ka doses, abi, for free. Bisan hindi sila ka-donate, Action Bright. Imagine bala, kung 5,000 na ka 5,000 ng ilang sample population ginpaitra nila sa clinical testing. Ibutang talang, assume talang. Kaya I'm not really very familiar kay tungod may mga NDA na sila. They're not supposed to discuss it. So, kung may 5,000 sila na nag-participate sa clinical trials, that's an additional 5,000 sa taga Bacolod nga nabakunahan kag may protection kag dati gataas ang haton number of persons nga ari sa Bacolod nga may ara na nga protected na against the virus. Okay, sige. With that, ma'am, salamat sa time. Kung may ara ka pa gusto'y palabot liwat sa Bacolod noon kag Negrosanon regarding sini, pasalamat kita nga amat-amat ari na ang ginapangita naton nagatupa na gid sa aton di sa Bacolod, ma'am. Go ahead, ma'am. Again, today is really a good day para sa Bacolod. It's memorable. It's a milestone sa aton pakipagbato sa COVID-19. Nauna kita Action Bri na declare may kita ang Bacolod ang unang case nag-report ang unang case of COVID sa bilog ng Western Visayas. Yes. And then rightly so kita man ang una nga nakapabakuna. So, God, it's good to us na nahatagan kita pa-priority kita sa national government, hindi man tanan ni LGUs nahatagan, and yet na may ara kita allocation nga nakuha subong and hopefully na magtigisigi pagid na. So we ask for the patience ang aton nga mga pumuluyo nga magulat-ulat lang kita kay in a short period of time tanan kita makapabakuna gid ang tanan nga mag-signify nga mapabakuna, and I encourage everyone to decide nga magpabakuna because amo ning aton tsansa nga mag-untat na ining pandemic kag makabalik na kita sa aton nga pangabuhi pareho sang una antes ang pandemic. I'd like to thank Action Bri, ang aton mga doktor nga nagpasakop kay ina kag nag-volunteer nga sila ang una nga bakunahan. Of course, sila ni Dr. Hector Gayares, si Dr. Mike Sarabia, Dr. Romela Tiples Ruiz, si Dr. Yvonne Cortez, si Dr. Permisias, si Miss Valerie, she's a nurse, no? Valerie Sarabia. And even ang president ng Philippine College of Physicians, si Dr. Michael Salvador, nga siya na ang isa sa una-una gidya nga nag-volunteer. Unfortunately, kay na nagsaka iya nga blood pressure. So wala siya. So we still acknowledge him for his bravery and for his service. Kay isama na siya sa mga volunteers naton nga consistent sa pagbulig sa syudad ng Bacolod halindi sa pagsugod ng aton pandemic. Pero so we thank everyone kag of course ang aton DOH na nagbulig sa aton nga mga staff kag personnel sa City Health Office kag Emergency Operations Center. Initanan na tabo, wala ni nagakatabo ang balkagina ni Mayor Bing sa iya speech. Nothing happens out of nothing. This is all because of the leadership ni Mayor Bing, ang iyang guidance, ang iyang hands-on type of leadership nga siya gidya mismo ang nagapanguna sa mga aton hilikoton sa aton mga initiatives to fight COVID-19. With that, ma'am, padayon, mabuhay, ma'am, kag good luck sa aton tanan-tanan, ma'am. God bless. Thank you very much, Action Bri. Yes, God bless you, man. Action Firing Line
City Administrator ang pamatian naton ti kanami sang result and the outcome ang resulta sining pag unang adlaw kapag pakita sa publiko nga mismo ang mga doktor naton diri sa Bacolod kag Negros Occidental amo ang nagvolunteer una voluntad nga nagpa vaccine sila sining Sinovac Sinovac mga kakson. Firing line. So, ini sila nagapakita sang ihimplo nga dapat ang tao hindi magkatahap. Hindi magkatahap. Galing kita ang iba nagapangita gid sila sa mga public officials. Ang iban may dala na nga kaugot. Action firing line. Ang iba niya nga mga kritisismo may dala na nga kaugot, nga angaway gid sa amuni muna suliton ta may prioridad nga listahan ang aton sining nga otoridad. Action firing line. I hope nga mauntat tarani pero ti inyo man na i-diskarte inyo man na inyo man na iya mga ang ibanda pulo pakadlaw but kung isa daw sululubra na di man manami Action firing line. La 7:50 nasa aton nga pagpangalagad sa nambal ko na kadagampi sa inyo maabot gid ang panahon sa masunod nga mga binulan nga ululupod kita nga kakason tani ang aton sini nga face mask ang aton sini nga face shield kag makit-an na ang aton sini nga mga nawong. Action firing line. Kag kon makit-an ang aton sini mga nawong Action El Rey basi matingala kada promotion ning akon. Kinanglan subong palang pahiningon muna nan. Pahiningon muna gamit ang ma-divert na sa ibang nga istorya. Maiba naman kita. Diri kita mga kaksyon kay according sa Malacanang, ma-provide 20 million pesos. Take note 20 million pesos sa mga barangay nga NPA free mga kaksyon. Kumayo para ini sa karon sa aton nga pagpangalagad dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Sa aton pagbalik karon dugay-dugay ang istoryahan ta parte ni sa Malacanang nga mahatag sila 20 million pesos nga pundo para sa mga barangay nga libre sa New People's Army o kon wala sang presensya sang NPA. Na pagbalik ta karon dugay-dugay mo nang istoryahan naton. Sige. Dali gid lang kay manamyaw kita si Romel JP may gabi Action Bray. Monitor lang sa imo programa Action Firing Line from Singapore. Si Bibsi Tilio. Good evening, Action Bray. Walang sawa kapanood ng Action Radio watching from Pahanukoy, Japon. Bao salamat gid daw. Si Maria Ko Araman, blessed evening, Sir Bray, watching from Alihis. Pedrinia Ironman, Action Bray Idol, may gabi. Always monitor gid pamilya ko. Barangay Handumanan, Zone 6, especially Amon Iloy, Mama Judith. Subong man sa mga utod ko, si Masing, Bukay, Maymay, Laway ni Buding, kag Tikboy. Laway ni Buding? Portino. Andrew Wanites, ba ang amigo, taraman, Arlie Pilyado, araman. Trixie Abusio, araman si Jocelyn Liboon Dispoho. Thea Kim Iriman, salamat gid. Jo Marie Pormentira, good evening, Sumbrian Monitor, Jenny Perez, sa Binalbagan. Manong Idilaos dira sa Victorias taga-monitor man si Christ Goldberg Gundayaw watching from Iroreco, Mandalagan. Si Heves Rosca Gamuzo, good evening Sir Bry, always monitor lang pirmi sa Timor-Leste. Si Ironman Action Bry, patamyaw lang mga team kag kaupod sa Block 3 team Never Say Die. Barangay Handumanan Zone 6, 3-pointer nila nga si Ronald Salvatira.
or Salvarita alias Kukoy the Hitman kag Arthur alias Nonoy Kumpol Padirna. Vanessa May nagamonitor man sa Minnesota State. God bless. Salamat. Valencia Kenneth monitor man. Si Merly Dolido Magallanes, Lia Younger Esquivel nagamonitor man sa Talisay City. Keep safe everyone. Salamat. George Nullard Araman, Bia Jonathan, si Ironman patamyaw ko lang idol. Toto Roderick Jocelyn kag sa mga bata ya Gagang Bad Boy, kapatid ni Jongjong or kapid ni Jongjong or Kilias, Joy JM kag sa kay Baby Gwapuhon ni Bad Boy. Leda Zamora Yamagishi. Good evening Sumbray from Tokyo, Japan. God bless. Mary Ann Achibar Gomire, nagamonitor man sa Talok, Bago City. Sir Alex Fuentes Araman. Ann Bella, thank you. God bless. Si Torres Alex, good evening Sumbray. Monitor lang ko Purok Laurel Mansilingan. Raislin Pasagi Villamor, good evening Sir Bry. Mangkot ko tani kon i-quarantine pang kung halin sa Iloilo. Salamat gid. Kung taga Iloilo ka, kanto di duway naman ah. Dala ka lang da backtrack mo, no? George Gargasiran, Aksombray, like me, asthmatic since I was 9 months old and until now. With maintenance, I don't think vaccine is safe to me. Plus kataas ang allergy level ko. Change of weather condition maka-trigger sang asthma ko. Basta allergy mo tong ginahambal ni City Ad, basta allergy amo nang do alang-alang. Pero pa-screening ka lang pa-screen ka lang. Si Botchoy Araman. Si Hammer Blas, good evening Sumbrayan, mamangkot lang ko tani kung kinanglan pa ang travel pass kag medical certificate sa Silay Airport pakadto Manila. Salamat. Kinanglanon gina sa sir, mga importante gina nga mga bagay. Lilibet Layos Adorio. May gabi lang sa tanan nga pamilya Adorio sa imo man Action Bray. Salamat. Ivanisa Esperta Giliang ga monitor man sa Mansilingan. Araman naga-monitor mga kaaksyon si Lida Zamora again. Ako as AstraZeneca sa pamilya ko. Corey Vidaha, good evening Sumbray, watching from Kuwait. Ede Adorio naga-monitor man sa Purok San Roque, Handumanan. Warren Ortez, Ostan Salvador, Aksumbray, may gabigil sa inyo. Aksumbray, sa banta ko kami nga mga pigado malabutan paguro tapos tuig mabaksin. Hindi man akay ginahingagaw mga isang bakulod mo. Ang mga public officials na nagahingagaw man sila, no? Nga mabaksinan ang pumunuyo. Si Gerald Miranda Gadudo nagamonitor man. Jean Oisiser Araman, Jovi Monares, Gerald Miranda Gadudo again, Marcelino Pamolino. Sunbray watching live from Barangay Pandan. Port Gurunay, no? Pontevedra, sorry. Jen Marie Araman, Padrinya Ironman, gamonitor ang pamilya Kuray, Barok, Jessa, Bata ni Jingjing, Jaja, Duyong, Langging, kag Axel. Salamat gin. Aaron Tagodera, Action Bray, watching from Excelsior Farm, Argao, Cebu. Ostan Salvador, mauna ginaya ang mga politiko kag pamilya nila. Alang-alang mauna pagado sa ila. James Candelario, good PM Aksambray from Buena Vista Subdivision, Barangay Ginhalaran, Silay City, Tricia and Thea Mama Nene, God bless. Jocelyn Pirasol Araman, sa Kuwait. Si Ma'am Vanessa, that's right, Aksambray, Diri Johnson, tuman ang ginagamit diri. Kay na run out kami sa Pfizer and Moderna. Halos tanan diri sa Amerika nakapabakuna na. So pabakuna na kamo dira. Pinas, good luck to you all and God bless. Lilia Taton, good evening. Always watching live. Stay safe, God bless. Teresa Soriaga Flores, naga-monitor man sa Celine Homes. Raymond Legaspi Pineda, Action Bray, good evening. Pag-greet lang palihog pamilya Marinay, kag ginag-greet ko man si Lola ko Erlinda de la Cruz.
Si Lida Zamora Bao, may kalugar man ko nga nagamonitor sa Eroreco. Wow, salamat. Rene Gonzales, good evening, Bri and staff. God bless. Leticia Pastrana Araman, watching from Barangay 5 always. Bambi Siranio Defensor, may gabi Action Bri, monitor gid kami Storms 3, Barangay Estefania, Defensor Family. God bless Action Bri. Salamat. Leo Socamo, good evening Sumbray, manyapon ta. Salamat. Salamat gid. Si Rot Boy Despi, watching from Barangay Alihis. Good evening Sumbray, watching from Japan, Susan Ishikawa. Musta ko family, Manville, Tangob, thanks gid. God bless. Merly Gonzaga Araman, Sir Philip Alonsagay, Kumbawa Sumbray. Then Suarez Giking, present man kami diri sa Braya. Sa Estefania, always ga-monitor sa imo. God bless, Sir Bry. Salamat. Riaglo Omalde Mijay, naga-monitor man sa Hong Kong. Sige. Dala lang ka mo ha. Paki-share lang sa aton nga live para magdamo pagid ang makakita. Pagbalik ta, lag ko pa nga balita, aging preparar ko sa inyo. Ma-relax lang ko kadali. Ha? Las 8. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna?
Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang Sa Aksyon Radio, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad, las 8:08 na Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Aksyon Firing Line. Ginaendorso man aton sa inyo maka-aksyon ang DTX. Firing Line. Manamyaw kita dali gid lang ha sa mga utod naton. Okay, sige. Action Bry, uli ano na ang sagi reklamo? Ako gusto magpabakuna para hindi malatnan COVID. May ari distupan balay Action Bry, bilog niya nga guya, damo pong tinundo. Tiliyog to na muno siya da nga magbakal sa Santon Pass Urbans. Gwen na isang bright na miyaw ko lang family Talidano, no? Kay Giros, Choi Lasio, Ante Fe,
Tay Tito Nay Raquel, kay Andot, Tatay Dudoy, Himotra, ang kapanamyaw si Joy May. Salamat gidra sa inyo, ha? Good evening lang kay Nono Mira Valles. Sige. Action Bri, gusto ko nga si Mayor Bing Lunardia gidyang una magpa-vaccine kay masinunod na ang mga tao. Hindi pa gani sila pwede gani. Action firing line. Kulitis man ng iba, no? Si Eleuterio Parcon Dayo, naga-monitor man. Action Bright, good evening. Tamyaw ko lang mga upod ko nga mga old soldier. Never die, just fade away. Monitor sila program mo. God bless. Korte man. Sino na ganing retired na pero hindi tired? Action firing line. Iya line pag iniyaw nami pag iniyaw no na never die, just fade away. Monitor lang. Sige. Basta hindi lang patay bisa magkupas ang nawa. Rosalina Arellano Espadero, say thank you again. Si Madam Ed Suerte ara ay nagalumpat man ni si man. Di na to. Oh, gapamati man subong. Si Virgil Pinda, good evening, Action Bri. Monitor kami diri sa may Celine Homes, no? Keep safe lang and God bless man. Okay, si Mama Riaglo, nabasa ko na kina. Susan Gonzalez, thank you, Gid. Si Christ Goldbirds Gondayaw, thank you, Gid, sa Gondayaw family. Okay, sige. Salamat, Gid, no? Sige. Pakarunan kong iban karolas, 8:11 na. 11 na. Firing line. Dili kita maka-action kay si Presidente Rodrigo Duterte, pamati aton mga barangay officials da. Si Presidente Rodrigo Duterte magabisita sa mga barangay nga makabig nga wala sang presensya sang New People's Army. Action firing line. Di mag-amo sina ginapresyum kong amo ning mga barangay sa mga upland area. Inang mga barangay nga sa bukid-bukid na gidla nga mga barangay. Action firing line. Luyag ni Presidente nga isiguruhon kung maayo ang ginatawag nga Barangay Development Program. Barangay Development Program, ha? Kag ang national sina diri makaksyon si Presidente mo ng national chairman sang National Task Force and Local Communist Armed Conflict nga ginatawag. In fact, kay na si PNP Chief Juan Gani Dibold Sinas yara sa Iloilo nagtambong sa graduation sang 98 tanan kag ginaligar former NPA kag mga supporters sang NPA may connection man sini gihapon. Firing line. Going back sa ni makaksyon sunod diri sa Malacañang, bisitahan una ni Presidente Rodrigo Duterte mga barangay dito sa Region 12, 8 and 4A. Sa bugos nga Pilipinas, may ara sang 822 ka mga barangay nga NPA free mga kaksyon. Meaning, ini nga mga barangay before, according sa ilang sini nga data, may mga presensya ini sang NPA. But because sang paghimakas ang aton sini mga soldiers naton, ang barangay nagtawhay na sa NPA. Firing line. Kag ang tinutuyo diri sang gobyerno, in fact, I don't know kung ang iba nakahatag na gidman, may 20 million pesos nga i-provide ang gobyerno dira sa barangay agod ipatukod sang pila ka mga infras kag mga projects kag magpaubra sang ginatawag nga farm to market road mga kaksyon. Firing line. Abi mong iban nga ginareklamo sa mga pumuloyo sa mga nabukid, no? May mga ara iban todo nakahambal nga duway kamiya ka tilaw sang ginatawag development from government. Kaya duway kalambot sa amon diya ang mga supply halin sa gobyerno. Firing line. Tidira sa Panay area, grabe na mga lugar layo-layo pag ina mga barangays da mo. Dumduman nyo to may ginsulod to mga Philippine Army dito. Ayawan sila inganyo sa pumuloyo kiti laktanay kung ano-ano na lang 40 pigado. Firing line. So, magluwas atong gin-mention ko sa inyo nga farm to market road mga kaksyon, health sanitation, isa pa gani kadako nga problema, health na sa mga utod das bukid, mga school buildings, amoning kulang, water sanitation, ang tubig, damo tubig sa bukid, galing kay makuha kanis bakyas kung kisa, kung way ka to sang supply nga hose o kung tubo, hindi ni klambot na lapit sa ila sinima puluyan. Firing line. Kag pinaka-importante diri livelihood program.
mga ka-aksyon. No? Livelihood program. Now, I don't know kung sa 822 ka mga barangay nga gin-mention diri nga data iya mga ka-aksyon. Wait, takbalokon sa Western Visayas, diri may ari dire. Action Firing Line. Kabalo ko damo ta mga utod nga nagapuyo sa nabukid nga bahin sa probinsya sang Negros Occidental. Nga ining iban diri inang wala nakaagom sila sang mga kahamongayaan from the government. Pero unlike sa ara ya sa mga lapit-lapit niya sa mga urbanized city, blayang inang lain niya ang contribution. Action Firing Line. Paki lang gamay ang aton nga phone kay medyo gakurog siya, no? Check naton sa aton sini nga linya mga ka-aksyon. Online sa firing line. Ang aton sini nga spokesperson sang Philippine Army, 3rd ID, ano? We have Major Sinan Pancito the 3rd. Sir, magandang gabi po sa inyo. Action Bri, Action Radio Bacolod, na lahat ng tagapakinig ng ating istasyon, mamamayang Pilipino, magandang gabi po sa ating lahat. Salamat po sir sa time dito sa Action Radio Bacolod. Sir, bago ko lang po binanggit sa ating mga pakinig itong project ng Malacanang, si Presidente Rodrigo Duterte may plano talagang bumisita doon sa mga barangay na NPA free. Pag sinabi nating NPA free, parang wala ng presensya na mga member ng New People's Army, sir, And then balak din, and iwan ko lang, iba siguro dito, baka nakatikim na rin, itong 20 million pesos na ipamahagi doon para, makatikim din sila ng mga infras, health, water, school, livelihood program, and mga karsada natin, sir. Dito sa atin, sir, sa area na saksako po ninyo, meron ba tayong nitong mga kagaya nito, sir? Yes, Action Brian. Actually, sa area po ng Western Visayas, there were a total of 74 barangays ang recipients of the 20 million Barangay Development Fund na would total to 1,480,000 1,480 million pesos ang allocate po for Western Visayas. Ito po ang kanyang breakdown sa Aklan mayroong 4, sa Capiz mayroong 22, sa Iloilo may 133, sa Negros Occidental mayroong 82, sa Antique mayroong 4. Sa Negros Occidental po ang recipient po nito is sorry. Okay sir, okay lang po. Saglit mali ata ang nagistahan na ano ko. Sa Negros Occidental po pala ay mayroong 26. Ito po yung Bacolod City isa, Cadiz City isa, Enrique Magalona isa, Escalante City 14, Imamaylan City isa, Manapla isa, San Carlos City 5, at Victoria City 2. Yan po ang nasa sa buong Negros Occidental. Yung naman pong actually doon sa 74 ang atin pong breakdown dito is we're trying to pero 74 to ito pala ang ating sa Negros Occidental, yun nga is 26 po. Meron tayo sa 26. Ang for the whole of we have Cuartero, Capiz 4, San Remigio Antique isa, Tibalom Antique isa, Igbaras Iloilo 4, Leon Iloilo 14, Miagao Iloilo 3, Tubungan Iloilo 15, Negros Occidental 23, Iloilo City 6 po. So total of 74 po yan, Action Drive. Okay. So ito po is part of the Barangay Development Fund. Ito yung very controversial na bago pumasa siyang katutak ang i-defend nito because this is the project of the National Task Force on Ending Local Communist Armed Conflict, yung NTF-ELCAC, na kung saan nag-allocate nga tayo ng 20 million in all cleared barangays from 2016 to early 2019. So pauna pa lang po ito kasi for 2022 there will be another batch of barangays who will be isasama dito kasi ito yung mga na-clear na natin from insurgency. Ibig sabihin po nito na deployan na natin ang community support program
ang community support program po kasi natin is yan po yung primary tool ng Armed Forces of the Philippines para mag-clear ng mga barangay. Ang ginagawa po actually ng community support program in changing the perspective of the people is kunin yung mga social issues ng mga tao ng community. Bakit ba mayroong pagkiling? Bakit ba ang persepsyon ay para sa NPA? Bakit ba nare-recruit ang ating mga kabataan? Ano ba ang hinanaing nila sa gobyerno? Ano ba ang dapat gawin ng gobyerno? Part po yan ng community support program. So from there, at the end state po niyan, nililigawan po natin yung community, binabago natin yung perception nila, nilalahad natin yung katotohanan. The end state is for the community and our community support program teams to come up with a barangay development program. So yung barangay development program, yan po yung sa naman sa tingin nila ang makakapagsolusyon doon sa iba't ibang hinanaing ng mga tao. Ang primary po na nakikita natin diyan is napakalayo ng lugar nila mula sa Kapihasnan. They have to travel, they have to walk that far. So, yan yun. Walang paaralan, walang school building, walang tubig, madilim ang lugar, ikahos sa kabuhayan, ang kanilang walang pagkukunan ng kabuhayan. Yun po yung mga issue. Kaya po yung 20 million na yan, na-allocate po yan into different projects, kagaya nga po ng nasabi nyo kanina. Pero hindi po ito pare-pareho sa bawat barangay. Depende po sa kung ano ang naisulat nila doon sa barangay development program. So pero naglalaro po yan sa farm to market roads, health and sanitation, school buildings, mga barangay health facilities, livelihood programs. Doon po dapat iikot yon. At isa lang ang gusto natin, ano ang sa tingin ng taong bayan, tingin ng komunidad na makakapag-develop o bigay ng solusyon doon sa iba't ibang mga hinanaing nila at mga sentimento nila sa gobyerno. I see. So, sa ngayon, sir, yung mga sinasabi mo natikman na talaga ng iba dyan, lalong-lalo na sa mga recipient na sinabi mo kanina, sir. Halos na-implementar na ito, sir? Actually, Bri, wala pa kasi I have a meeting 3 weeks ago kasama ang DBM. Doon po nagpalabas po sila ng direktiba withdrawable na ang fund or ready to be downloaded na ang funds. Pero mayroon lang tayong mga hardle kasi noong una itong ang budget na dapat na ito is mapupunta sa mga national agencies, like for example DPWH, ganyan. Pero hindi na po ito na kasi mayroon din ginagawa ang DPWH at hindi natin ma-distinct. So hindi rin po ito pupunta sa Armed Forces of the Philippines kasi noong dinideliberate niya itong budget na to, sinasabi kasi ng mga kaibigan natin iba sa Kongreso na general support. So hindi rin po ito, kami rin ay umayaw. Sabi namin, huwag ito ibigay. So ngayon po, ibibigay ito sa local government unit. Yan po actually yung una nating na However, recently, papalo kasi tayo ng certain COA procedures, mga SOP and protocols and all others. So, ang 20 million po, hindi po siya sakop sa threshold ng munisipyo. So, ang 20 million ay kaya lamang siyang i-obligate o i-transact ng level ng isang syudad at saka ng isang probinsya. So kung saan man po na nabibilong itong mga na ito ay doon po i-release. Take for example itong Manapla, so hindi siya city, ang 20 million po mapupunta muna sa provincial government. Pero yung Escalante City, dahil city na po siya, automatic pong dadating sa Escalante City, sa San Carlos City, ganun din po. Pero itong mga Enrique Magalona, yung other areas na actually konti lang halos kasi city, itong mga nasa Negros Occidental, San Carlos City, Himamaylan City. So doon po mapupunta yung mga budget nila. Bago naman
tiyakin ng kanilang munisipyo papunta sa mga barangay. Pero yung Philippine Army nito, sir, ay tutulong siguro sa pag-assess nito para makarating sa barangay ng mga baka hindi natin maiwasan sa mga mga pera ito pera ng tao. So nandiyan naman siguro kayo, sir, para tutulong at saka makita nating buong-buo ito. Actually, Action Bri, ito kasi pondo nga ng National Task Force on Ending Local Communist Armed Conflict. At tayo naman sa Philippine Army, tayo pa rin yung pangunahing ahensya para magtugon ng problema natin sa insurgency. So ang amin lang naman, we are not in direct participation doon sa pag-i-execute ng project. But on our part, we will make sure na kung ano ang nandun, hindi po pwedeng i-allocate ko doon sa mga waiting shed kasi wala nga yung direct impact. Hindi po pwedeng ipagawa ng basketball court kasi wala siyang direct impact doon sa development. So babalikan lang yung ating barangay development program or na kirinaf ng ating mga local officials together with the Army and the other stakeholders. Yun po ang dapat maging biblia natin. Dapat may direct impact doon sa development. At kami po ay naatasan na talagang tingnan lahat ng barangay kung ito ba ay i-implement according sa sa wisdom ng pagka-create ng pondo na ito. Otherwise, we will be obliged to report the same to the national headquarters at the same time doon sa National Task Force on Ending Local Communist Armed Conflict. Kasi ito kasing pera na ito, Action Bri, some of these barangays kasi are left out barangays. Kumbaga, sa tagal ng panahon, kaya sila nai-invest ng CPP-NP, it's because they lack the services of the government. So, palagi silang these are in the mountainous area, yung mga ganun. So, this is their chance na magkaroon ng development. So, dapat hindi masayang itong pera na ito at talagang dapat makapagsolusyon doon sa mga hinanaing ng ating mga kababayan. This is their chance na mahal pala sila ng gobyerno. Hindi pala sila kinakalimutan ng gobyerno. At this is also making ourselves credible doon sa mga community support program natin na sinasabi natin na kinakalinga natin yung ating mga kababayan. So, ito na yun. If this will fail, then we will be failing also doon sa mga promises namin sa tao na mayroon tayong magandang gobyerno at hindi dapat sumuporta sa CPP-NPA. Ayun, ang ganda nito, sir, pag ito'y mangyari talaga, ang ending communist na sinasabi po ninyo ay hindi nag-end sa war, kundi yung pagpakita ng love ng gobyerno doon sa mga taong na mula noon ay naghihintay hanggang ngayon. Yes, tama po yun, Action Bri, Kasi ang sa amin talaga, we have tried for so long yung military solutions. Kaya nga siguro ang tagal din nating na-solve yung insurgency problem, di ba? Kasi noong una, ang akala natin ay ang tanging solusyon para matapos ang insurgency is military solution, yung girahin ng girahin. Well, we have actually significantly reduced the numbers of NPA fighters. That's true. Pero even nung panahon na yun, sinabi natin nasa buong Pilipinas 8,000 na lang ang natitirang NPA sa buong bansa. And after a year or after 2 years, more than 8,000 ang napatay, pero may 8,000 pa rin. So ibig sabihin, may pumapalit. May pumapalit dahil mayroong hinanaing, mayroong mga hinanakit ang ating mga kababayan. Kaya nagrebelde sila sa gobyerno. So ngayon, kailangan nating saraduhan itong pag-uutak, itong pag-iisip ng ating mga kababayan na magrebelde sa government because the government is caring for them. So hindi na dapat, hindi armadong pakikibaka ang solusyon, bagkus ang ating solusyon is tulong-tulong para umunlad ang ating bayan. Maganda ang sobrang ang gandang ang ganito mga bagay. So sa mga lugar na na binanggit mo kanina, sir, yung kailan sabi niyo po kanina parang ilalabas na ito, pero more or less mga kailan kaya ito? Sa feeling ko lang yung ibang mga barangays na nandiyan talagang ilistahan nila, excited na sila na makarating doon sa kanila ito, sir.
Actually, ang per our last meeting na kung saan ako nag-attend, Action Bray, ang timeline ng DBM is dapat ma-withdraw ang pera ng city or ng provincial government within the quarter. Within the quarter. So hanggang katapusan ng March, yun ang binigay sa kanila na timeline that kasi may mga documentary requirements pa rin naman yung pagsasubmit ng papers to BBM. Dapat makomply to ng local government. Doon sa So the ball is still with the local government actually. Para ipasa lahat ng mga documentary requirements for the eventual release of funds to the local government. Pagdating sa local government, syempre, this has to go through the right bidding procedures. Hindi rin naman tayo papayag na kung sa sinong gusto lang ng ating mga leader ay yun na kaagad. Diba? Hindi po po. We have to abide by the rules of the Commission on Audit, the rules of the accounting procedures. Kailangan pong sundin lahat ito. So, but basically is mai-implement natin siguro ito bago siguro mag-third quarter ay talagang natapos na natin itong mga projects na ito. At makapagsabi tayo na talagang nasugpo ng o natamasa ng ating mga kababayan yung ating isinangako sa kanila na tapusin na natin itong insurgency problem. Congratulations sa inyo, sir. Alam ko without the recommendation from the Philippine Army na yun, kayo talagang umaakyat doon sa mga ganitong mga lugar ay nakita nyo situation nila. Ito na ngayon ang result na bigyan sila ng ganito. Anyway, sir, maraming salamat po. Mabuhay po kayo and good luck po, sir, sa iba pang mga project ng Philippine Army at saka yung government natin, sir. Action Bray, Action Radio Bacolod, lahat ng tagapakinig ng ating stasyon Mamamayang Pilipino, maraming salamat po. Magandang gabi po sa ating lahat. Patuloy po kaming sumasaludo sa Mamamayang Pilipino. Yes po. Action Firing Line. Philippine Army Major Makaksyon Sinon Pansito, the third. Amo nang gin-mention ko bagogid lamang nga tapuson ta ang gira kontra sa mga NPA kagano pa mga terorista pero hindi sa madinuguon nga sitwasyon kundi ipalabot ang proyekto sang gobyerno. According to Sir Pansito, ipaagi sa mga local government unit. Please lang idiretso nyo ng 20 million pesos, hindi nyo na pagsalura na kagsalaon. Ikuwa report ini may ara sang report nga ipalabot sa audit naton. Gamay pa, wa isa may masuspender kag makasuhan sining 20 million pesos ngayon Amo na ning tsansa naton nga malabot ang mga utod tas bukid nga may nakatilaw sa mga dalagko nga proyekto kita na naganamnam di sa mga kasyudaran kag mga sino madasig kamot dati subong palihog lang ipang ula nyo ni nga proyekto to sila. Las 8:32 aton sini nga pagpangalagad bakaksyon mabalik ko dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This portion is brought to you by Coca-Cola. Sarap pag magkasama. This news sponsorship is brought to you by Janet Flores. Good evening, Sir Bry. Pwede kami naka-LSI makauwi ng Negros without swabbing test or we must still undergo the swabbing yapon. Thank you and God bless. Ayan, ma-swab test ka mo yapon kay diri sa Bacolod kag Negros gina-required gyapon or gina-require gyapon ang swabbing kag ang quarantine para ma-ideya ka mo. If kung halin ka sa Region 6 ka lang halin, like for example sa Iloilo, basta within Region 6 area tiway na ang mga swabbing, backtrack kag certificate lang. Rene Gonzalez sa Monitor Man, the main PT Action Bry is political will is over, political interest. Amo nang nami dapat ipatuman gini mga proyekto nga mo sini, si Lida Zamora sa Morsya dapat pagbigyan rin ng pansin iyong malapit sa bukid nakatira. Kita mo nagtatagalig na ako. Wala madalang Morsya, Alma Agravante sa Bater, salamat gid. Good evening, Sir Brian, monitor lang diri sa Chito Elias, Paranaque, salamat gid. Arin kay Michael John Season, sa Sapa pa sila gakuha tubig ang nasa bukid ga Star kaluoy man sa ila gani man. Filinora Oliveros, good evening, Sir Brian, monitor lang ko diri Barangay Robles, La Castillana, more power. Sheila Alagos Araman, sige.
Dali lang. Kativer, may gabi da si mo. No? Birthday lang, happy birthday lang kay Elsa John Bonilla, Laho sa La Carlota City. Phoebis Galon Palma, Araman. Okay, sige. Pini Pani, naga-monitor man sa Villa Servando. Peter Dodge Ikogo sa Ludar, naga-monitor man. Susan Gonzales, salamat kid. No? Sige, pagbalik nato may mga news pa kita, alas 8:34. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin,
Ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga ng Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:43 na. Ginaendorso naton sa inyo ang Life Extension Vitamin D3
firing line. Ang balita bala nibla sa may kuano ang balita nibla sa SDC mga kaksyon. Ginapangita ni subong mo, no? Nagabulig ng Bacolod City Police Office Women and Children Protection Desk mga kaksyon kag Police Station number 8 sa pagpangita sining duwa ka mga respondent nga mga children, mga kabataan, children in conflict with law o kon CICL. Nakapalagyo ini sa protective custody sa Social Development Center o kon SDC mga kaksyon. Grabe no? Tini sila sang Miyerkules to matapos ining duha ka respondent Miyerkules ang gabi matapos magbakal sa Tiangge ang Puso Guard on duty dira among pagpalagyo nila. Action Brian Hort firing line. No tabo sini. Tinubukas ang gate sini. Ano nga sitwasyon man, no? Ti sunod diri sang sa kay Police Major Juray Puerto ho, hepe sa Police Station number 8. Ang duwa ni mga kabataan nagaedad sang 18 anyos. Nagapangatubang sang talagko pa nga mga kaso gali ni. Timakon mo lang na. Ti may salabton diring Puso Guard kag ang house sa parents dira on duty nga nakapalagyo ti mag 18 anyos ka mga may mga edad naman nimo. Action Brian Hort firing line. Hindi naman nila lahog ang mga huna-huna sini. Ti galing kiti inibalang sa idalom sa Republic Act 9344 ining Juvenile Justice and Welfare Act. Ining duwa protektado ni silang hindi pwede ma-priso. Action firing line. Tiso nagsino nakakilala sini magkaksyon. Basi nakamotek ka mo dapat yung reports police. Kaya kaya gini na indicate dili ko ng mga kaso ginila sini pero di basta-basta ang kaso nila. Action firing line. Ay nano nga sitwasyon man. Ti kadelikado sini sila basi ang ibanda basi kawatan, kriminal o kung ano nga situation da. Action firing line. Kabudlay. Amo na nga aton si otoridad dapat seryoso kita sa trabaho naton, no? Ti subong ang Puso Guard amo may salabton. Ang mga Iloyda nga amo ni nagabantay sila da may salabton. Action firing line. Ti medyo may pagkakapabayaan ini, no? Ang aton sini nga balita makaksyon dulong sa aton sa D3 Bayo. Varo naga-monitor sa aton nga pagpangalagad nga tamyaw ya kuno si Elmer nga pamati gin permis program ta nasa Kalumanggan. Si Zinaida Shibata naga-monitor man Sheila Alagos Araman, Janet Flores o kinabasa Kurakina. May nagapamangkot kili sa aton diriyo. Kay kaina sang aga pa sila nagpadulong dito sa Vito, Barangay Vito sa Gay. Kundi ang Vito daw may simbahan na mo, no? May simbahan. Pag-abot dito sa bangga pa lang, so di highway, masulod ka na da, may bangga, pasulod sa Vito sa simbahan. Why sila pinasulod? Action firing line. Ginpamangkot sila kung taga-diin sila, taga Bacolod. Di kung taga Bacolod ka to, hindi ka pwede kasulod sa Vito mag-action, pero kung iban nga syudad, kag Banwa, pwede ka kasulod. Action firing line. I-check na nibing taga Barangay Vito kung ano gid ang ila sini nga patakaran na dapat ginpabalo nila ni kay kabalo kang Vito bilisitahan gini nga simbahan mo. Oo, diri sa Negros Occidental. Damo na nagasililimba da ti ang nagreklamo diri sa aton nahadlok siya galing magpa-interview pero ti ini siya ang source tani way man ni nagalango-lango seryoso man ni. Nagpakabot nila to kundi gin question sila pangitaan ID. Taga diin ka mo ma'am sir? Taga Bacolod Ay, hindi pwede kasulod. Action firing line. Tiliso sila balik Tinanong sistema naman. Di ang inabalang kalayo sa lugar laling ka sa Bacolod, pagkanto sa Vito sa Gay, pagkabuto paslawan kay may masimbati mo gani. Action firing line. Pamangkot na rin taga Barangay Vito niya sa Sagaya. Kung anong ila sini nga pagsulundan, dira kay suliton tambal niya, do taga Bacolod lang do kung gin sulod. Action firing line. O kung gin pasulod mga kaksyon. Sige, las 8:48 na sa aton sini nga pagpangalagad. Ini nga bahin dulong sa aton sang Evergreen Herbal Capsule, nagalimpyo kag
Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italak na. Matasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon niya nagkapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita. Radio Philippine Standard Time, las 8:57. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Ginendorso naton sa inyo makaksyon ang Mighty Sick Xanton Plus Herbal Capsule. May gabi lang kay Christine Minies Villalubos, si Utay Benedicto naga-monitor man sa Victorina Heights, Carmelo Garingo, salamat gid ano basi para na ni sa 2022 Action Bri. Si Riaglo, nabasa ko na kay na Carmelo Garingo, kung magkuha ka sa National ID, may tag 10K kuno nga mabaton ang members ang pamilya sa ulihe. O, dawagi ko na, dawagi na. Sino naman nagpasalig sina? Si Nanay Bilin sa Lao, naga-monitor man. Good evening, Sobray. Dira sa Rizal Elementary School, may nagpanghatag National ID abi ko sa PSA ginagakuha. At iyo, PSA na da, no? Dira sa may Rizal.
Kung dapat pakuan ka na, may mga form na sila. Sige lang kay next night may interview kita from PSA. Melchorita Ferrer, naga-monitor man. Wala kita sa ngigo pangoras sa aton sini nga pagpangalaga na pod sa bagos nga puwersa sa Action Radio News Team sa pagpanguna Action Rex Cantong, Station Manager sulo na magbanwa sa technical side via Action Nelmar Madera, Action El Rey Dotilio sa aton IT expert. Nangin kabahin taman sa Action An Defensor kag News Center Girl. Standby karon sa Action 8 Patrol with Action Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian Morden nagapasalamat gid. Maghilibati tabuas sa wangyapon ng istasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,